Yo, shoutout nga pala sa lahat ng kalapatista sa ating bayan at sa buong mundo. Yo, ibon ang pasyon. Come on, Pilipino, nakahani sa mundo ng kalapate, ririmate sa pagbagtas, tuloy ang biyahe. Sukal sa kalug. Mga kalapatid mo, si Sir Allen Lee ng Bio-Research Bio-Pigeon. Hello po sa lahat ng subscriber ni Ace Love TV. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please click the subscription button. At kung para updated kayo sa lahat ng bagong contents niya, don't forget to click the notification bell para lahat ng mga bagong contents ni Ace Love TV, updated kayo. Sa lahat po ng mga viewers ni Ace Love TV, lahat po kayo ay aking inimbitahan na makapasyal po dito sa Bio-Research Bio-Pigeon. Bukas po kami Monday to Sunday. Lock visit time is from 8 to 5. Free entrance po Wala pong obligasyon bumili. Yes. May free KFC burger and drinks pa, courtesy of our generous ninongs foreign supplier. Kaya ano pa po inintay nila? Pasyal po silang lahat dito. Salamat po. Salamat po, Sir.